video guys. Aman tain turok pa kanya na abi ko ijay. Awan load mon mal. Iki mo ato ajay. Saan tayo lalabas? Diba? Nagilian. Nagilian. Ito. Hindi namin natin sa gabi ko. Kung natin mo lang tayo. Ay, hindi nagsardagan tayo pangato ba uno pa baba, hindi ko na tayo mga. Ito ba di ay? Sa ito. Ay, madito. Ito. Wala dyan. Kapag lang atin eh. Ha? Kapag lang atin eh. Oh. Kaya daw.
nyo yung mga bahay nila ko. Dito sa taas. Gaganda. Naupat na ako. Ha? Ha? Todo tayo. Trinidad. Yan na guys yung mga bahay nila. Papanood lang na